Patuloy pa rin nananawagan si Vice Governor Joseph Ascutsa ng pagkakaisa at pag-iwas sa maruming pamumulitika ng lahat ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan sa layuning mapabilis ang inaasam-asam natin na pagunlad ng ating lalawigan. Sa pagtatapos ng isinagawang maiksing ika-59 na regular na sesyon ng Sangguniang Panlalawigan, itong araw ng Lunes, muling nabanggit ni Vice Governor Ascutsa ang kanyang naisin na sana ay magsama-sama sa isang okasyon ang lahat ng mga board members na walang pinag-uusapang politika. Ayon sa Vice Gobernador, umaasa pa din siya na mangyayari ang ganitong kaganapan na magkakaroon ng panding o masayang pagsasama-sama sa isang neutral ground ang lahat ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan na tiyak aniyang makatutulong sa mas maayos na relasyon at mas mapabuti pa ang samahan sa pagitan ng mga bukal mula man sa administrasyon o sa oposisyon. Ang mga bagay na ito ay namutawi sa bibig ni Vice Governor Ascutsa sa pagtatapos ng isang regular na sesyon na walang naganap na maanghang at mainit na pagtatalo-talo sa pagitan ng mga bukal sa mga usaping natalakay sa Sangguniang Panlalawigan. Gayunman, nagpahayag pa din ng kalungkutan ng presiding officer ng Sangguniang Panlalawigan na sa kabila ng kanyang patuloy na panawagan na magsama-sama sa isang okasyon ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan na walang bahid na politika ay tila malabo pang mangyari. Ito ay sa kadahilan ng may ilang mga bukal na nagpapahayag sa salita na sang-ayon sa kanyang imbitasyon, subalit hindi naman magawa-gawa sa kadahilan ng sila lamang ang nakaalam. Samantala sa naganap na regular na sesyon, araw ng Lunes ay napagkasunduan naman ng lahat ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan na isang guni sa Provincial Legal Office ang usapin ng malaking pagkakautang ng Camarines Norte Electric Cooperative ng bayaring excise tax nito sa pamahalaang panlalawigan. Para sa totoo, balitang banwaan, Ricky Pera, MBTV News.